torch. Napakarami niyang bulaklak. Din yung kanyang bird of paradise. Ang ganda-ganda na. Ang dami. Ang ganda talaga gumala dito sa garden ni Plantito Tutoy. Kasi parang paraiso na gubat, Palawan, cherry blossom. Yung mga nakikita natin diyan sa ina-add sa Facebook. So mga kaprom din nagbibinta sila ng halaman. So later on ibibigay ko sa inyo yung contact para kayo nang mag-usap. Red Gilay o Gili. Hello, magandang araw sa inyo mga ka-Promdi at welcome back sa Certified Promdi Channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bago kong post na videos. Ngayon po ka-Promdi, nandito po ako sa garden ni Plantito Tutoy dahil sabi niya marami raw po siyang mga bagong plants. At syempre, excited ako palagi na pumunta dito sa kanyang garden kasi talaga naman na paraisong parehas yung dating at napakaganda niya. At sobra talagang nakaka-amaze. So isa ito sa pinakamagandang garden na vlog ko. At syempre, magkakaiba yung mga garden dito sa amin. Mayroon malawak, may maliit, may maganda na maliit, may malaki na maliit, may gubat na maganda, may gubat na hindi maganda. So, dito naman ka-Promdi ay gubat na napakaganda. So, tara ka-Promdi at usisain natin yung mga halaman ni Plantito Tutoy kung ano yung nabago sa kanyang garden. Ayan po. Medyo madilim-dilim pa ng konti dito sa kanyang garden dahil napakaaga pa masyado. Kaya inagahan ko kasi yung araw kasi masyadong matapang kapag masyado na siyang matarik, so hindi na nagiging natural yung kulay ng mga halaman, lalo pag yung araw ay masyadong maliwanag, nakakasilaw na at hindi magandang tingnan. Dito sa bungad ng garden ni Plantito Tutoy, siyempre ito yung bubungad sa inyo yung mga magagandang croutons na iba't ibang kulay. May kadalasan mga ka-Promdi sa croutons na yan ay mga rare yan. Bihirang-bihira lang makita dito sa kung saan-saan. Malaki na rin yung legumes na plant ni Plantito Tutoy. Kaya lang parang kinakain ng mga uod. Bakit nagkagani-ganito? Hindi naman yata ito sinadya ng butas-butasin. Talagang kinain siya ng uod. Pero mataba siya. Maganda yung niya, pagka-plant niya. Although hindi siya sa lupa. Nasa paso pa rin siya. Ito yung laing or gabi na itim, yung katulad nung pinakita ko sa inyo dati sa picture. Mayroon pala sa niyan. Mayroon siyang hindi to pine tree, siguro agoho. Ang ganda nito. Siguro binibinta ito ni Plantito Tutoy. So alamin natin kung magbibinta na siya ng halaman kasi napakarami Ang gaganda mga ka-Promdi. Ang last niya sa iba't ibang mga Diffinbassia, mga variety ng Diffinbassia, tapos Aglonema, mga rare. Then ito yung spider plant, torch, napakarami niyang bulaklak. Din yung kanyang bird of paradise. Ang ganda-ganda na.
mga efisya na nakabitin sa suha. Ang dami. Ganda ng sentence niya, oh. Ibang klase, eh. Parang giant yung flower niya, napakalaki. Variegated na bamboo. Wow, ang ganda naman. Thai crouton. Tea plant. Variegated na gumamila. Amoy hinog na lang ka dito. Ang bango na hinog na lang ka. Siguro may hinog na lang ka dito si Plantito Tutoy. Oh, ang laki. Mas malaki pa to sa akin, oh. Matangkad pa sa akin. Dragon tail. Ganda, ang daming bulaklak. Ang daming bagong plants ni Tutoy ngayon, no? Ito, Halo Lumina, Pula Lumina, mga bromeliads, croutons. Philodendron line.
Kamuting kahoy na variegated. Mayroon din pala kamuting kahoy na variegated. Ang ganda niya, ha? Ito ground orchids ito. Binigyan din ako nito ni Plantito Tutoy. Ang maganda dito, hindi siya basta-basta namamatay. Kahit nasa buhangin lang siya nakatanim, umaano pa rin siya, gumugrow at namumulaklak. Ay, ang dami niyang ground orchids. At isa sa pinaka gusto kong halaman dito, ito kapromdi, yung dahon niya parang bulaklak. Anong masitas ni Noy? Gano'n? Mr. Giesel ba yun? Kuya, may luwang klase. Ay, tulong klase. May puti, may puti. Garong pink? Yun. Mr. Giesel yata yun eh. Mahal din yan ah. May puti pag-an kuya. Yan din, may Kadakol kang aglaw. Iya, kadakol ng aglaw. Bigay mo hinanong harantay, gansa. Anong klaseng masitas niya? Crocodile fern, na bagaan? Crocodile fern? Iya, Fern? Saan mo nabakal? Sa guwa lang, sa barkada niya, Oguran oh. 250. 250 nandito halos lahat ng mga kalatea varieties. So mga kaprom din nagbibinta sila ng halaman. So later on ibibigay ko sa inyo yung contact para kayo nang mag-usap. Then wala kasi yung nagbibinta. But yung mga halaman na ito kay Plantito Tutoy, but available siya. Wala si Plantito Tutoy ngayon, so nagpaalam lang ako na kukuha ko ng video, kukunan ko ng video yung mga halaman niya. So kaya ito, lahat na kalatia, ayun, iba't ibang varieties ng kalatia nandito. Sabihin nyo lang kung alin ang gusto nyo, pero bahala na kayong makipag-usap dun sa may-ari. Orbifolia. Yung ibang kalatia, kalatia peacock, hindi ko masyadong kabisado yung ibang mga kalatia. Calathea rose, duty, Calathea rose din ito. Then ito, crimson. Ayun, iba't ibang kalatia varieties. May maliliit pa. May ito, maganda ito. So nakalimutan ko na yung pangalan nito, pero isa ito sa pinaka gusto kong kalatia. Then ito, malaki na siya, lush na kalatia fishbone. Ayan, napakadami. Kalatia fishbone, at ito maganda rin ito. Ayun, ang gaganda. Makakapili kayo mga ka-promdi.
cutting ng mga croutons, baka sakali magbenta rin sila nito. Kasi marami na sila ano lang dito. Masyado nang malalaki, matataas na masyado. Baka gusto nilang baka magbenta rin sila. Marami silang croutons dito, mga rare pa. At dito ito yung part na pinakagusto ko dito, yung maraming caladium. Available din yung caladium na ito. Mag-inquire na lang kayo sa may-ari. Yung number na naka-flash diyan sa screen, makikita nyo. So ayan, lahat yan available. Dito mga rin to, mga for sale din tong mga halaman na ito. Katulad nito, mayroon silang napakagandang ibang klase itong ephesia. Green with kulay pink. Syngonium na kulay pink. Ayan, for sale lahat 'yan. Available din ang kanilang mga aglonema, red cochin, red emerald, mga ayan. Waliso, camouflage. Iba to parang patig. Then may mga ID siya, splash orange, black legacy, pink dalmatian, silver stain. Ito, aglaw silver stain. Then pink valentine. Ayan, maganda lahat yan. Old man. Ba't naging old man ito? Red Sumatra. Alam ko mahal itong Red Sumatra. So, pwede kayo mag-inquire. Mag-inquire lang naman. Para, just in case, ito, Red Gili or Gili. Ang maganda lahat ka-promdi. Red Stardust. So, lahat na aglonema mayroon sila. Biglang yaman si Plantito Totoy nito. Hindi ko alam kung saan siya bumibili ng mga nito. Pero sabi niya, masyado nang marami yung kanyang plant. Kaya gusto niya magbawas. Kaya yon kailangan ibenta na yung iba. Then, ito maganda ito from the green bowl. Ayun. Sobrang dami ng halaman ni Plantito Tutoy. Sana all may ganito. Mga rare na caladium. Lahat available yan. Mga pitonya siguro. Kaso masyado pang malilit yung pitonya. Mas pipili na lang kayo ng gusto nyo. Yung medyo malalaki na. Ayun. Ito maganda na ito. For sale lahat yan. Ang dami. Mayroon silang Anthurium significum available din ito. Napakataba niya. Ayun. Napakarami. Ito, Alocasia. Sinuwata ganda. Alocasia sinuata. Ito, binibinto yata ito. Hindi pa ko nakaprupa. Hindi pa. Pero available man siya. Dahil pa. Dahil pa. Masakit yung ganap. Ayun. Maganda yung mga halaman dito. Ito, Sius ba pangalan nito? Sius, wala pang prupa. Iguana. Magkano? Nagbibinta rin din sila ng Sius. Inquire lang mga ka-PROMD. Nakikita nyo yung number dyan sa baba ng screen. Ayan, kontakin nyo lang siya, tawagan or mag-text. So, i-ship nila nationwide. Ayun. Din ito, ibang variety rin ito. Amazonica na bagaan. Payload din rin Amazonica. Pero bakuan pilo din daw ni pagkatabi ka na. Ito, isang variety ng parang parang philodendron. Amazonica raw ito. Amazonica. Din ayan, napakarami nilang pangbenta. So, ka-PROMD, inquire lang po ha.
Wag na sa akin, wag na magtanong sa akin. Nandiyan na po yung naka-flash na po yung number diyan sa sa screen. So, kontakin niyo na lang po sila. Kung ano po yung nakita niyo na halaman dito sa video, ayun na yun. At pwede niyo i-inquire. Variegated na bamboo, for sale din ito. Nabanggit niya sa akin, 400 daw itong variegated na bamboo. Hindi na logi kasi ang bukod sa napakalaki at maganda talaga siya. Kaya lang kung malayo kayo parang hindi pwede, baka matuyo sa sa delay sa shipping. Ayun, napakaganda. Ayan Kapromdi, sana makapasyal kayo dito kay Plantito Totoy. Kung nandito lang naman kayo Kapromdi sa partido, pwede kayo mag-visit dito kay Plantito Totoy at pakiawin niyo yung halaman niya na binibenta, napakadami. Napakasarap mamasyal dito Kapromdi. Namulaklak na pala yung ito. Pwede rin kayong mag-order nito kay Plantito Totoy. Liquala plants. Mahal din itong mahal din ito. Kapag nahinog na kasi, kapag pula na siya, pwede na siyang i-ship sa inyo. Kung gusto nyo, mag-order kayo kay Plantito Totoy. Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo niya kasi seeds pa lang naman siya. So hindi pa siya plants. Hindi sigurado kung tutubo na yung nabili. Pero sigurado naman na talagang madali siyang tumubo, Madali siyang tumubo. Kaysa naman mag-order kayo nung yung talagang pinakapuno niya. Doon na lang kayo sa dito, marami pa. Ayun. Ang ganda talaga gumala dito sa garden ni Plantito Totoy. Kasi parang paraiso na gubat. Ay yung tinatawag na paraiso na gubat kasi napakarami niyang halaman. Napakalamig, ang lamig ng dito ng klima dahil nakukubkuban siya ng mga matataas na puno ng kahoy, mga mangga. Kaya yung klima dito sa ilalim napakalamig. Ayun, maraming halaman na pwedeng dito magugustuhan nyo. Mga philodendron, mga orchids, maraming orchids mga Kapromdi, Cattleya orchids, yung mga tiger orchids, ang dami dito. Philodendron Brazil. Ayun, mga bagong propa. I think available ito lahat at mabibili ito dito Kapromdi, basta pumunta lang kayo dito. Din Adansone, marble putos, ang dami naman. Sobrang dami. Mga bigonya, iba't ibang klaseng bigonya na very affordable. At ito mayroon ditong bigonya. Bago na naman to. First time kong makakita ito. Dito ko lang ito nakita. Hindi ko alam kung saan to nanggaling. Pero I think available din ito Kapromdi. Pasyal kayo dito Kapromdi. Siguradong mabubusog din yung mata nyo kahit namamasyal kayo, makabili kayo ng mga mumurahin na halaman ni Plantito Totoy. Mura lang yung Kapromdi, basta pumunta lang kayo dito. May mga orchids. Ayan, wala siyang bulaklak pero alam ko magaganda mga bulaklak ng orchids na to. Pang collection ba? Native orchids dito sa amin. Mataba siya. Philodendron lemon lime.
Ayan, available din yan dito. Ang dami. Ito? Cherry blossom ito? Ito mga kapromdi yung Palawan cherry blossom. Yung mga nakikita natin dyan sa ina-add sa Facebook. Ito yon, medyo maliit pa. Pero nabili niya yata ito ng mura lang. Din marami silang butterfly na mga maliliit pa lang kapromdi ito. Mga butterfly plant. So makakabili kayo niyan dito dahil maliit pa. Mura lang yan siguro dahil maliliit pa. Ayan, just inquire lang sa number ng phone. Just look for Plantito Totoy or Carol. Ayun. Marami. Mayroon din silang garlic vine. Pwede yata cutting yan. Then ito, maganda ito kapromdi. Pag nag-bloom yung bulaklak niya, kulay orange. Tapos na yata yung flower nito eh. Nag-bloom na yata yung flower niya. Tapos na. Ito kapromdi, available ito, parang stargazer yata ang tawag nito. Available siya, meron silang kulay pink, saka kulay white. Hindi niya lang ma-identify kung alin yung kulay white dito at kulay pink. Kasi yung nagbulaklak, yung kulay orange. Orange ito, no? Ayun. So, available yan dito kapromdi. Pwede kayong mag-order via phone. Isi-ship sa inyo kahit saan kayo sa Pilipinas. Then, pwede kayong pumasyal dito. Pwede kayong pumasyal dito sa Barangay Gubat, Laguna Camarines Sur. Ayun, napakalapit lang namin dito sa maganda yung kalsada dito sa amin. At asimentado na, madali kayong pumunta dito. So, come on, kapromdi. Bilhin nyo na lahat ito. Ayun, available lahat yan, nakikita nyo. Kahit cutting crouton, ayun, nagbibinta rin sila sa dami ng cutting eh. Ay sa dami ng mga croutons dito, ang tataas na kailangan putulin. Ayun. So, ayun mga kapromdi, nakita niyo yung mga halaman ni Nonoy at Plantito Nonoy dito or Plantito Totoy dito sa amin, sa kapitbahay ko. So, napakarami yung pwedeng bilhin. Gusto niyo mag-order, pwede niyo kontakin yung number sa, nakikita niyo sa baba ng screen. Then, kung taga rito lang naman kayo kapromdi, pwede kayo mag-visit dito sa garden ni Plantito Totoy dito sa Barangay Gubat, Laguna Camarines Sur. Marami kayong mabibili dito at syempre pag nandito kayo, mas maganda yung pumunta kayo dito para makapamili kayo ng gusto nyo. At ayun, napakarami, 100 of varieties of plants na makikita nyo dito. Baka may magustuhan kayo, ayun kapromdi. So marami po salamat sa inyong panunood. Naway nabusog ulit ang inyong mga mata sa Malagubat na garden ni Plantito Totoy dito sa Barangay Gubat, Laguna Camarines Sur. Marami pong salamat sa inyong mga kapromdi at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ayan po, Diyos mabalos.